Uy, sadang tubig na naong di ako eh. Dagat ko lang na. Naman. Gusto ko sarap yung fiber. Kasi ni Samsung mo yung console ko na. Nagkukay na. Hindi ko na yun. Miss na lang diri ba ang kuan? Ang bato na dito na ng bato.
Man! Sige, muha ko kan. Ito tatay, ito na dito. Nagbog na sa kan, chicken. Ikaw. Dito rin ni tatay. Oh. Payag nga gamay. Fish pan nga gamay. Dito ra paingon. Sige na. Oh, tara tatay na mag-chicken dito. Ayoko yang bersamaku. Aku sudah cantik, kamu sudah tampan. Mari bergoyang lagi. Was Cardis. Sa batu. Namanya goyang wili-wili. DJ Jordan.